Tayong mga tao ay mabilis kong magtiwala at kadalasan ang katangiang yan ang nagpapahamak sa atin. Kapag mayroong nagpakita sa atin ng kaunting kabutihan, kaagad nating naiisip na totoong pagmamalasakit na iyon. Akala natin yun na ang tunay na kulay nila. Pero hindi natin alam na kung minsan sa likod ng mga malaanghel na kabutihang ipinapakita nila sa atin ay may isang demonyo palang nakakubli. Magandang araw, Sir Jupiter, at magandang araw din sa lahat ng tagapakinig ng Sityo Pangil, Sityo Bangungot at Kwentong Takipsilim. Isa po ako sa pinakamasugid ninyong taga-subaybay. Tawagin na lang ninyo akong Sara. Isa akong guro sa elementarya dito sa Quezon City. Tubong Leyte ako, ngunit nang makapagtapos ako ay lumuwas ako ng Maynila para dito magtrabaho. Isa pa gusto kong malimutan ang isang bangungot. Isang karanasan na tumatak ng husto sa isipan ko. Ang kakilakilabot na dinanas ko sa mga taong hindi ko inakalang mga kampon pala ng kadiliman. Patapos pa lang ako ng kolehiyo nang mawalan ng trabaho ang tatay ko. 3 kaming magkakapatid noon at lahat ay nag-aaral. Binala kong tumigil na lang pero nang hinayang ako. 1 taon na lang kasi ang kailangan kong tapusin noon, kaya pinilit ko pa rin ituloy ang pag-aaral. Nag-aaral ako sa umaga at nagtrabaho bilang private tutor sa hapon hanggang gabi. Mahirap pero alam ko sa sarili ko noon na yun ang kailangan kong gawin para makaahon kami ng pamilya ko mula sa kahirapan. Naging maayos ang sideline ko noong una. Nakahanap ako ng kliyente na kinuha ang buong oras ko sa hapon. Hanggang sa isang araw ay nagsabi ang ina ng tinuturuan ko na titigil na sila sa pagkuha sa akin. Aalis raw kasi sila at pupunta na ng Maynila. Pero ayaw daw niya akong mabakante. Kaya naman ibinigay niya sa akin ang isang address at numero ng telepono. Nakuha raw niya yon sa isa niyang kakilala. Naghahanap raw ng private tutor at malaki ang bayad. Napangiti ako noon pero nawala ang ngiting yun nang makitang sa kabilang bayan pa yun. Kaya namang puntahan, medyo nakakapagod nga lang. Pero dahil kailangan ko ng racket ay tinawagan ko ang numerong yun. Wala pa akong cellphone ng mga panahon na yun dahil napakamahal nito noon. Kaya sa isang tindahan pa ako nakitawag. Sinagot ako ng babaeng tawagin nating Tessa. Siya ang ina ng batang tuturuan ko. Naging maayos ang pag-uusap namin. Nagkasundo kami sa presyo lalo na at dinagdagan niya iyon ng allowance para sa pamasahe. Pagkatapos ay pinapunta niya ako sa kanila kinabukasan. Eksaktong Biyernes noon at mas maikli ang oras ko sa university, kaya naman matapos ang tanghalian ay kaagad akong pumunta doon. Pagdating ko sa bayan na yun ay medyo naligaw pa ako. Nagtanong-tanong ako at itinuro nila ako sa isang paakyat na lugar na napapaligiran ng naglalakihang mga puno. Tinanong ko ang matandang lalaking nakausap ko kung yun ba talaga ang lugar na tinutukoy sa address na dala ko. Parang wala naman kasing kabahayan doon. Pero positibo niyang sinabi na yun ang lugar na hinahanap ko. Bago na nga lang daw ang mga nakatira doon at hindi niya kilala. Mag-ingat rin daw ako dahil maraming mga ahas sa lugar na yun at usap-usapan ang isang aswang na nagkukubli doon sa kakahuyan. Napatingin ako sa daanan, napabuntong hininga at napakamot ng ulo. Hindi naman ako naniniwala sa mga aswang doon at inisip kong kwento-kwento lang yun, pero kahit sino ay magdadalawang isip na dumaan doon, lalo na siguro sa gabi. Pero naroon na ako at kailangan ko talaga ng pera. Kaya naman matapos huminga ng malalim, tinahak ko na ang daanang yon
at napanganga ako sa nakita ko. Napakalaki ng bahay na naroon. 2 palapag lang iyon pero napakalapad. Sementado ang ibaba nito ngunit kahoy ang itaas. Meron din itong attic at ang mga bintana noon ang tanging walang mga rehas na harang. Napapalibutan ito ng matataas na rehas na kulay itim at isang malaking rehas na gate. Malawak rin ang bakuran nito at likod bahay at kapansin-pansin ang napakaraming tanim na halaman at bulaklak doon. Habang tinitingnan ko ang bahay ay napansin ko ang isang lalaki na biglang lumabas mula sa kakahuyan sa tapat noon. Naglakad ito papalapit sa akin. Halos kulay abo na ang buhok nito at sunog sa araw ang kulay ng balat. Salubong ang mga kilay nito habang nakatitig ng masama sa akin. Nakahawak ang isa nitong kamay sa tabak na nakasukbit sa bewang. Napaurong ako at iniwas ko ang tingin sa lalaking yun nang biglang makarinig ako ng boses ng isang babae mula sa loob ng bakuran. Napalingon ako doon at nakita kong naglalakad ang isang maputing babae papunta sa gate. Tinanong niya ako kung ano ang kailangan ko pero bago ako sumagot ay nilingon kong muli ang lugar kung saan ko nakita ang galit na lalaki. Ngunit wala na ito doon. Inilibot ko pa ang aking mga mata sa paligid pero hindi ko na talaga ito nakita. Lumabas ang babae. Tiningnan niya ako bago itinuon ang mga mata sa paligid. Pagkatapos ay kunot na siyang bumaling sa akin. Ngumiti ako sa kanya sabay pakilala. Lumiwanag ang mukha niya nang marinig ang pangalan ko. Nagpakilala siyang si Tessa, ang babaeng kausap ko sa telepono. Hinihintay raw talaga niya ako ngunit hindi niya inakala na ganoong oras ako darating. Napaaga kasi ako kaysa sa usapan namin. Binuksan niya ang gate at pinapasok ako sa loob. Tinanong niya ako kung ano ang tinitignan ko sa labas. Namumutla raw kasi ako noon. Sinabi ko sa kanya kung ano ang nakita ko at sinabi niyang baka isa lang daw yun sa mga magnanakaw na gumagala sa lugar. Madalas raw silang nananakawan, minsan pa daw ay sinisira ang lock ng mga pinto nila. Pero wag raw akong mag-alala dahil nai-report na nila iyon sa pulisya. At para raw sigurado ay muli silang magsusumbong sa mga ito. Tinanong ko siya tungkol sa mga aswang na nakikita raw doon, pero tinawanan lang niya ako. Pagpasok ng bahay kaagad akong napasimangot sa naamoy ko. Ang tapang kasi ng amoy ng pinagsamang samyo ng mga bulaklak at ng bleach. Pero hindi ko ipinahalata iyon sa babae. Ayoko kasing isipin niya na maarte ako. Hindi rin naman nagtagal, nasanay na ang ilong ko sa amoy na yon. Napakalaki ng bahay at napakaraming antigong mga bagay sa loob noon. Pati mga ilawan at lampara ay elegante rin. Hindi nakapagtataka kung bakit madalas silang pasukin ng mga magnanakaw. Pero may isa akong napansin doon. Wala akong nakita ni isang larawan nila, kahit isang family picture ay wala. May mga sulok din na walang ilaw at hindi nasisikatan ng araw. Dinala ako ni Tessa sa sala. Napakalawak ng sala at parang kasing laki na iyon ng bahay namin. Hindi rin matatanaw mula doon ang kusina o kainan, maging ang hagdan ay hindi tanaw doon. Ganoon kalaki ang bahay na yon. Sa isang mahabang sofa doon ay nakaupo ang isang maputi at payat na batang lalaki. Tinawag niya ito. Kaagad naman itong tumayo at tumakbo palapit sa amin. Lucas daw ang pangalan ng batang yon. Kakatapos lang daw ng ika-13th birthday nito. Normal naman siya kung titingnan, pero nang magpakilala ako rito ay tinitigan lang ako nito sa mata. Diretso ang tingin niya sa akin at hindi man lang kumurap. At sa hindi ko maipaliwanag na dahilan ay nagtayuan ang mga balahibo ko at lumakas ang kabog ng dibdib ko.
Pero bago pa ako makapagsalita ay humarang na si Tessa sa gitna namin. Ibinalik niya si Lucas sa pagkakaupo at sa kanya ako hinarap ulit. Sinabi niya na may espesyal na kondisyon ang anak niya. May mga pagkakataon daw na hindi ito makausap at biglang natutulala. Kaya raw hindi nila ito magawang ipasok sa eskwelahan at naka-homeschool mula pagkabata. Pero mabait at matalino naman daw yun at naiiwan na sa bahay ng mag-isa. Itinanong ko kung ano ang sakit ni Lucas pero mas mabuti na raw na huwag naming pag-usapan yun. Sunod kong naitanong ay kung mayroon ba silang kasambahay. Napakalawak kasi talaga ng bahay at siguradong hindi yun madaling linisin. Mayroon naman daw, ang kaso umalis na ito noong nakaraang 2 linggo. Sumama raw ito sa kabit at iniwan ang asawa. Sa kanila pa nga raw nagalit ang asawa nito nang dahil sa biglaang pagkawala nito. Umabot pa nga raw sa munisipyo ang usaping yun hanggang sa napatunayan nilang umalis nga lang bigla ang kasambahay nila. Napatango na lang ako sa kwentong yun. Pagkatapos noon ay ibinilin sa akin ni Tessa na huwag raw akong gagala sa loob ng bahay. Sa sala lang daw kami mag-aral ni Lucas. Kung magbabanyo naman daw ako ay gamitin ko yung malapit sa pasukan. Wala namang problema sa akin yun. Mahirap naman talagang magtiwala lalo na at maraming maaaring mawala sa loob. Ipinaliwanag ko na rin sa kanya kung paano ang magiging takbo ng pagtuturo ko kay Lucas at wala rin naman siyang naging reklamo doon. Pero may inihabol siyang paalala. Sa oras raw na tumakbo si Lucas at nagkulong sa kwarto ay hayaan ko na lang daw ito. Huwag na huwag raw akong kakatok doon. Iwasan ko rin daw na piliting lumabas si Lucas. Kapag nangyari daw yon ay hintayin ko na lang daw siya o ang ama nito na dumating. Nagtanong ako kung bakit pero isang madiin na basta lang ang isinagot niya sa akin. Tiningnan ko siya sa muka at pagkatapos ay sinabing huwag ko raw sanang tularan ang mga naunang tutor ni Lucas. Natigilan ako noon at napaisip. Pero bago pa ako makapagtanong muli ay sinabihan niya akong simulan ko na ang trabaho ko. Nasasayang na raw ang oras at wala pang natutuhan si Lucas. Napakunot noo ako sa biglang pagbabago ng ugali niya. Pero hindi na ako nagsalita. Pagkatapos doon ay nagpaalam siya na aalis muna para mamalengke. Pero bago siya tuluyang umalis ay muli niyang inulit ang mga paalala sa akin. Dahan-dahan akong umupo sa tabi ni Lucas at pagkatapos ay bumati ako sa kanya. Humarap naman sa akin ang bata. Ngumiti ito at biglang humingi ng paumanhin. Hindi raw niya sinasadya na titigan ako ng ganoon. Napangiti naman ako at sinabi kong huwag na niyang isipin yun at naintindihan ko naman ang sitwasyon niya. Nagsimula kami sa pagpapakilala sa isa't isa. Tinanong ko siya sa mga ayaw niya at gusto. At medyo nawirduhan ako sa isa sa mga sagot niya. Paborito raw niyang pagkain ang mga daliri. Tinanong ko kung anong daliri ang tinutukoy niya pero tumawa lang siya at saka nginat-ngat ang sarili niyang mga kuko sa kamay. Pagkatapos ay tumigil siya. Nakatitig sa akin ang mga mata niya pero kaagad din niyang inalis sa akin ang tingin at muli siyang humingi ng paumanhin. Nginitian ko na lang siya noon at sinimulan ko na ang pagtuturo. Naging maayos ang sumunod na mga oras ko doon. Matalino si Lucas at mabilis makaintindi. Hindi rin siya nahihiyang magtanong kung mayroon siyang hindi gaanong naiintindihan. Pero hindi nawawala sa kanya ang biglang titig sa akin ng matagal nang hindi man lang kumukurap. Para siyang sinasapian kapag nangyayari yun at hindi ko maiwasang makaramdam ng takot. Kaya naman tinanong ko na siya kung ano ba ang sakit niya. Ngumiti siya at sinabing mas mabuti na raw na hindi ko alam. Magsisisi lang daw ako kapag nalaman ko. Mag-focus na lang daw ako sa trabaho ko at hayaan na lang siya. Natigilan ako doon, Sir Jupiter.
Sandali ko siyang tinitigan pero hindi na ako nagsalita. Eksakto pagkatapos namin ay dumating si Tessa. Hapon na noon, kasama niya ang isang matangkad at morenong lalaki. Ipinakilala niya yun na ama ni Lucas, si Miguel. Tumakbo si Lucas papalapit dito at niyakap ito. Tinanong naman ng lalaki ang bata kung kumusta ang araw nito. Tumingin muna sa akin si Lucas sabay baling sa ama at sinabing napakagaling ko raw magturo. Napangiti ako noon. Lumapit sa akin si Miguel at kinamayan ako. Nagpasalamat rin ito na tinanggap ko ang trabaho kahit na medyo malayo ang tinitirhan ko sa kanila. Pagkatapos ay bumunot ito ng pitaka mula sa likuran at inabutan ako ng pera. Hindi pa raw yun ang sahod ko. Tip pa lang yun para sa araw na yun. Abot tenga ang ngiti ko nang tanggapin ko ang perang yun. Parang kasing laki na rin yun ng napag-usapan naming halaga para sa isang araw. Kaya naman napakasaya ko nang lumabas ako ng bahay nila. Pero paglabas ko ng gate ay nakita kong muli ang lalaking nakita ko noong hapong yun. Nasa likuran ito ng isang malaking puno. Salubong pa rin ang mga kilay nito at nakatitig sa akin ng masama. Binunot niya ang itak na nakasukbit sa kanyang bewang. Maglalakad na sana siya papalapit sa akin nang makarinig ako ng tunog ng motor. Ilang sandali pa ay dumaan ang isang tricycle. Natatarantang pinara ko ang tricycle na yon. Tumigil yun at kaagad kong sinabi sa kanya ang tungkol sa nakakatakot na lalaki. Pero nang tingnan namin ang pwesto nito kanina, wala na ito doon. Inilibot ko pa ang mga mata ko sa paligid pero talagang nawala na ang lalaki. Tiningnan ako ng tricycle driver na nagkakamot na ng ulo. Tinanong niya kung sasakay ba ako dahil nagmamadali na rin daw siya. Naisip ko noon na sabihan muna si Tessa. Pero natakot ako na mahirapan akong makahanap ng tricycle at makita kong muli ang lalaking yun. Kaya naman sumakay na ako at umalis sa lugar na yun. Nang makarating kami sa pila ng mga tricycle, sinabi sa akin ng driver na mag-ingat daw ako doon lalo na kapag gabi. May mga balita raw kasi ng gumagalang aswang sa lugar nila ngayon. Tumaas ang kilay ko at sinabing hindi naman totoo ang mga aswang. Sinabi kong tao naman ang nakita kong umaaligid doon. Tumangulang siya at nagbuntong hininga. Wala na raw siyang magagawa kung hindi ako naniniwala. Mag-ingat na lang daw ako. Mas maganda raw na huwag na ako masyadong magpagabi lalo na sa lugar na yun. Bihira raw kasi ang dumadaang mga tricycle doon lalo na sa gabi. Yun lang naman daw kasi ang bahay doon at malayo na ang kasunod. Pagdating ko sa bahay, kaagad kong ikinuwento sa pamilya ko ang nangyari. Kaagad na sinabi ni tatay na itigil ko na raw ang pagtuturo doon. Maghanap na lang daw ako ng ibang sideline kaysa mapahamak ako. Dahil kung hindi man daw aswang ang lalaking yon, ay siguradong isa iyong masamang loob. Pero ipinaliwanag ko sa kanila kung gaano kahalaga ang trabahong yun sa akin. Ipinangako ko na lang sa kanila na hindi ako magpapagabi doon at mag-iingat ako palagi. Napabuntong hininga na lang si tatay noon bago padabog na umalis. Si nanay naman ay binigyan ako ng isang supot na gawa sa telang pula. Luma na yun at halos nangingitim na. Nakatahi ang lahat ng gilid noon at hindi ko mawari ang nasa loob. Pangontra raw yun sa mga aswang. Dalhin ko lang daw yun palagi at puproteksyonan ako noon. Hindi naman na ako kumontra. Inilagay ko yun sa aking bag at dumiretso na ako sa aking kwarto. Hindi ako nakatulog ng gabing yun, Sir Jupiter. Paikot-ikot lang ako sa higaan. Kada pumipikit ako ay nakikita ko ang galit na mukha ng lalaking nakita ko sa kakauyan. Pakiramdam ko noon ay sasaktan ako ng lalaking yun maging sa panaginip. Mabuti na lang at Sabado, kinabukasan noon.
Bumalik ako sa bahay ni Tessa ng Lunes ng hapon. At pagdating ko doon ay napansin ko kaagad ang mga kalalakihang naglalakad-lakad sa kakahuyan sa tapat ng bahay. Tinanong ko ang isa sa mga ito kung ano ang mayroon doon at sinabi nito na may report silang natanggap na may gumagalang magnanakaw sa lugar at maaaring doon ito nagtatago. Sinabi ko sa kanila ang tungkol sa lalaking nakita ko doon. Inilarawan ko yun sa kanya at sinabi niyang kahawig raw yun ng hinahanap nila. Huwag raw akong mag-alala dahil hahanapin at huhulihin raw nila ang lalaking yun. Para akong nabunutan ng tinik sa lalamunan nang marinig yun, Sir Jupiter. Matapos magpasalamat ay tumapat na ako sa gate ni Tessa. Wala silang doorbell kaya naman kukuha na sana ako ng baryang itutuktok sa gate nang biglang bumukas ang pinto at patakbong lumabas mula doon si Lucas. Magalang niya akong binati at pagkatapos ay binuksan niya ang gate. Tinanong ko siya kung nasaan ang mama niya. Umalis daw ito saglit pero babalik din naman kaagad. Tinanong ko siya kung hindi ba siya natatakot mag-isa pero ngumiti lang siya. Tumingin siya sa akin at sinabing, sila ang dapat katakutan doon. Tinanong ko kung sinong sila ang tinutukoy niya pero muli siyang ngumiti at dumiretso na sa sala. Napabuntong hininga na lang ako. Sumunod ako sa kanya at nagsimula na kaming mag-aral. Simulan ko yun sa pagtatanong kung ano ang pinag-aralan niya noong umaga. Kinuha niya ang bag niya na nasa gilid at inilabas doon ang isang drawing book. Ibinigay niya iyon sa akin at nakangiti ko naman iyong tinanggap. Pero napangiwi ako nang makita kung ano ang mga nakaguhit doon. Mga putol-putol na parte ng katawan ng tao. Mga daliri at mga pugot na ulo. Mayroon ding parang isang malaking kawa at puno iyon ng dugo at mga putol na kamay ng tao. Tanging dalawang kulay lang ang ginamit niya doon. Pula at itim lang. Hindi ganoon kaganda ang pagkakaguhit pero kahit sinong makakita noon ay kikilabutan at mapapatanong kung bakit iginuguhit yun ng isang batang kagaya ni Lucas. Tiningnan ko siya at natigilan ako nang makitang nakatitig siya sa akin. Tinanong ko kung ano ang problema. Dahan-dahan siyang ngumiti at tinanong ako kung maaari ko ba raw ipatikim sa kanya ang mga daliri ko. Gusto raw niyang marinig ang paglagutok ng mga buto noon habang ninunguya niya. Napalunok ako ng laway noon, Sir Jupiter, at napaurong papalayo sa kanya. Iba na kasi ang ngiti niya at talagang hindi siya kumukurap. Nakita ko rin na mahigpit na ang hawak niya sa ballpen na parang handang itarak yun sa akin anumang oras. Pero bigla siyang tumawa ng malakas. Nagbibiro lang daw siya. Napanood daw niya yun sa TV at sinubukan niya kung gagana sa akin at matatakot ako. Napasimangot ako at napagsabihan ko siyang wag na yung uulitin. Hindi ko sinabing natakot ako. Sinabi ko na lang na nasayang kasi ang oras namin. Nalungkot ang mukha niya. Yumuko siya at pagkatapos ay hindi na umimik. Nagpatuloy kami at wala nang naging problema. Hanggang sa dumating na si Tessa, dala ang mga pinamili niya. Binati niya kami at matapos dalhin ang mga pinamili sa kusina ay bumalik siya na may dalang merienda. Nagpaalam ako sa kanya na kung maaari ay uuwi ako habang may araw pa. Sinabi ko na lang na aagahan ko ang punta doon para hindi magkulang sa oras ang pagtuturo ko kay Lucas. Pumayag naman siya ngunit tinanong ako kung dahil ba iyon sa lalaking nakikita ko sa kakahuyan. Tumango ako at sinabi niyang wag na akong mag-alala. Mangungontrata na lang din daw sila ng tricycle para sunduin ako doon araw-araw. At yun nga ang nangyari, Sir Jupiter. Bago pa mag-alas 6 ay humihinto na kami ni Lucas sa pag-aaral at dumarating palagi ang isang tricycle para sunduin ako doon.
Isang hapon habang hinihintay ko si Lucas na matapos sa mga math exercises na ibinigay ko sa kanya, dumungaw ako sa bintana. Ilang araw nang hindi pumupunta ang mga tanod doon. May mga narinig akong balita sa pila ng mga tricycle na may nahuling grupo ng mga magnanakaw ang mga tanod. Hindi ko nga lang alam kung kasama doon ang lalaking yon. Bumaling ako kay Lucas. Tatanungin ko sana ito kung mayroon siyang hindi naiintindihan sa ginagawa niya nang may napansin akong gumalaw sa may kakahuyan. Nakuha noon ang pansin ko at pagtingin ko, naroon muli ang nakakatakot na lalaki. Nakatingin siya sa akin ng matalim. Gumagalaw ang bibig niya. Hindi ko alam noon kung may sinasabi siya o may nginunguya. Pero wala na akong pakialam. Mabilis kong isinara ang bintana at lumayo ako mula doon. Kakausapin ko sana si Lucas tungkol doon nang bigla itong tumayo at tumakbo papunta sa itaas. Sinundan ko siya at tinawag pero hindi niya ako pinansin. Pagkatapos ay narinig ko na lang na ibinalibag niya ang pinto ng kanyang kwarto at narinig ko ring inilak niya iyon. Naisip kong baka na-stress si Lucas nang dahil sa mga math problems na ibinigay ko. Tiningnan ko ang mga exercises niya pero tapos na siya at lahat ng mga sagot niya ay tama. Hindi ko maiwasan ang mag-alala. Pero naalala ko ang bilin ni Tessa noong nagsimula ako doon. Ang paalalang hayaan ko lang si Lucas sa oras na tumakbo ito sa kwarto nito at magkulong. Kaya naman iniligpit ko na lang ang mga gamit niya at nawala sa isipan ko ang galit na lalaki sa labas. Ngunit habang ginagawa ko iyon ay nakarinig ako ng tunog mula sa bintana. Parang may tumamang maliit na bato doon. Hindi ko yun pinansin noong una. Pero nasundan yun ng dalawa pa. Sumilip na ako sa siwang ng bintana at muli kong nakita ang lalaki. May hawak siyang bato at nakatingin siya sa akin. Pagkatapos ay naglakad siya papunta sa gate. Nanginig ako noon, Sir Jupiter. Dali-dali akong tumakbo para ilak ang pinto. Baka kasi pumasok doon ang lalaking yun at may gawin sa amin ni Lucas. Bumalik ako sa sala at dahan-dahan akong sumilip sa siwang ng bintana. Wala na ang lalaki sa kinatatayuan nito. Tumingin ako sa paligid ngunit hindi ko na ito nakita. Hanggang sa marinig ko ang isang paparating na tricycle at nakahinga ako ng maluwang nang makitang si Tessa ang laman noon. Muli akong tumakbo sa pinto. Binuksan yun at sinalubong ko siya. Napanganga siya nang makita ako at kaagad niyang itinanong kung bakit ako pawis na pawis at namumutla. Kaagad kong sinabi sa kanya ang mga nangyari at napaili siya. Inaya niya ako sa sala. Pagkatapos ay kumuha siya ng tubig na maiinom. Bakas ko ang pag-aalala sa mukha niya. Sinabi niyang muli niyang sasabihan ang mga tanod na rumonda sa paligid nila. Palalagyan na rin daw niya ng mga ilaw ang mga kanto doon sa lalong madaling panahon. Huwag daw sana akong matakot at hindi na bumalik pa. Ako lang daw kasi ang nagustuhan ni Lucas sa lahat ng mga naging tutor nito. Dito ay bigla kong naalala si Lucas. Sinabi ko kay Tessa ang ginawa ng kanyang anak at nang marinig ito ay napansin kong nawala ang ngiti sa kanyang mukha. Mabilis siyang tumayo at kaagad na nagtungo sa itaas. Ilang sandali pa ay narinig ko si Lucas na nagsisisigaw. Tila galit na galit ito at sinabayan pa iyon ng malalakas na kalabog. Pero hindi nagtagal ay tumahimik muli. Bumaba si Tess at sinabing pwede na akong umuwi sa oras na dumating ang sundo ko. Hindi na raw kasi pwede si Lucas noong mga oras na yon. Gusto kong tanungin kung ano ang nangyari, pero minabuti ko na lang na manahimik. Naghintay ako sa sala, Sir Jupiter. Bumubusina na lang kasi ang tricycle na sumusundo sa akin kapag nariyan na. Ngunit tuluyan nang lumubog ang araw pero hindi dumating ang sundo ko. Tumingin ako sa relo ko
at napasimangot ako nang makitang 7:00 na. Maya-maya ay may narinig akong tunog ng kotse sa labas. Dumungaw ako sa bintana at nakita ko si Sir Miguel na binubuksan ang gate. Pinanood ko siyang ipasok ang sasakyan sa loob ng bakuran at pagpasok niya ng bahay ay nagulat siya nang makita ako. Kaagad niya akong tinanong kung bakit naroon pa ako. Sinabi ko naman na hindi pa dumarating ang sundo ko. Pasigaw naman niyang tinawag si Tessa na kaagad namang lumapit sa kanya, pero natigilan ako at napasinghap pa nga nang makita siya. Puno kasi ng dugo ang suot niyang apron. Basang-basa rin sa dugo ang mahabang kutsilyo na dala-dala niya at maging ang kanyang mga braso. Lumaki ang mga mata niya nang makita ako. Dali-dali siyang tumakbo pabalik at paglabas ay hindi na niya suot ang dugoang apron. Malinis na rin ang mga braso niya. Buong akala raw niya ay nakaalis na ako. Muli kong sinabi na hindi dumating ang tricycle na susundo sa akin at natatakot ako na maghintay at maglakad mag-isa sa labas. Biglang sumingit sa usapan si Miguel. Ang mabuti pa raw ay samahan ko na silang kumain at pagkatapos ay ihahatid niya ako sa mismong bayan. Nagugutom na raw kasi siya at gusto muna niyang kumain. Tatanggi sana ako dahil nakakahiya. Pero mapilit siya, kaya naman pumayag na ako. Isa pa hindi ko talaga kayang maglakad mag-isa palabas ng lugar na yon, lalo na pagkatapos ng nangyari kaninang hapon. Hindi nagtagal ay sinundo na ako ni Tessa sa sala at sabay kaming pumunta sa kainan. May kalayuan ang silid kainan sa sala. Madadaanan muna ang malaking hagdanan bago makarating doon. Pagdating ko doon ay naroon na si Sir Miguel at Lucas. Nakaupo sila sa harap ng isang pabilog na mesa na may 8 upuan sa paligid. Umupo ako sa tapat ni Lucas. Tumingin siya sa akin at pagkatapos ay tumayo siya para yumukod. Humingi siya ng paumanhin sa nangyari noong hapon. Nginitian ko siya at sinabi kong huwag na niyang isipin yun. Sinabi ko ring napakaganda ng ipinakita niya sa math exercises namin. Lumiwanag ang mukha niya lalo na nang sabay na pumalakpak ang mga magulang niya sa kanya. Nagsimula kaming kumain. 3 putahe ang naroon. Adobong baboy, menudo at pritong isda. Paborito ko ang adobo kaya yun kaagad ang kinuha ko. Pero nang magsimula akong kumain ay napansin kong kakaiba yun sa pangkaraniwang adobo. Matigas ang laman ng karne at makunat ang balat at taba nito. Parang wala ring bawang at asin yun. Ayoko maging bastos kaya palihim kong ililuwa yun at ilagay sa gilid ng plato ko. Biglang nagsalita si Miguel, napaigtad ako. Tinanong niya ang asawa kung bakit inihain ang adobong yun. Nagkatinginan sila at bakas ko ang takot sa mukha ni Tessa. Tumayo si Tessa at kinuha ang adobo sa harapan ko. Kinuha rin niya ang plato ko at pinalitan iyon ng bago. Hindi raw kasi talaga sa marunong mag-adobo, kaya pagpasensyahan ko na raw yun. Hindi naman na ako umimik pero napatigil ako nang mapatingin kay Lucas. Sarap na sarap kasi ito sa pagkain ng adobong yun at napapaungol pa siya sa bawat subo. Pero hindi na ako nagsalita. Naisip ko na lang na baka iyon ang gusto niyang luto ng adobo. Iniabot sa akin ni Miguel ang pinggan na may pritong isda. Yun lang daw ang kainin ko. Pagbasensahan ko na raw ang luto ng asawa niya. Ngumiti na lang din ako doon at saka nagpatuloy sa pagkain. Pero hindi na ako nakakain ng maayos. Hindi na kasi nawala ang pagkaumay ko doon sa adobo. Isa pa parang may nagsasabi sa akin sa loob-loob ko na hindi na ako dapat nandoon. Pagkatapos naming kumain ay kaagad akong inihatid ni Miguel sa bayan. Pero bago niya ako pababain ay muli niya akong binigyan ng pera na katumbas ng araw ko na yun. Tip ko daw ulit yun dahil kahit raw nakakatakot na sa lugar nila ay bumabalik pa rin ako. Nababaitan rin daw silang mag-asawa sa akin at bibihira na lang ang mga katulad ko.
Huwag raw sana akong mapagod na turuan ang anak nila. Hindi ko alam kung ano ang ibig niyang sabihin sa bibihira na lang ang katulad ko. Pero napatitig ako sa pera. Napaisip rin ako noon na dahil grabe ang takot na dinanas ko noong araw na yun. Pero kailangan ko ng pera at malapit na noon ang bayaran ng matrikula. Kaya naman kinuha ko yun at sinabing babalikan ko si Lucas. Basta siguraduhin lang nila na mas magiging ligtas ang lugar nila. Ngumiti si Miguel at sinabi niyang gagawin nila ang lahat. Huwag lang maulit ang naranasan ko noong hapong yun. Tinapik niya ako ng 3 beses sa balikat habang nakatingin sa mga mata ko. Pagkatapos, nagpaalam na siya. Nakarating ako sa amin ng matiwasay. Ngunit pagpasok ko ng bahay namin ay biglang umikot ang paningin ko. Ni hindi ko nga namalayan na nakasubsob na ako sa sahig. Naramdaman ko na lang na iniaangat na ako ni tatay habang tinatanong ako kung ano ang nangyari. Pero hindi ako makasagot. Bigla akong nanlamig at naramdaman kong unti-unting bumaliktad ang sikmura ko. At ilang sandali pa ay parang tubig na umawas sa bibig ko ang lahat ng kinain ko noong araw na yun. Narinig ko si Mama noon na inutusan si Papa na mag-init ng tubig. Inutusan naman niya ang isa kong kapatid na babae na hubaran ako. Hindi ko alam kung bakit pero wala na talaga akong lakas para magtanong. Muli akong nasuka noon at bago nila ako mahubaran ay tuluyan na akong nawalan ng malay. Maliwanag na nang magising ako, Sir Jupiter. Doon na ako sa sala namin hinayaang matulog. Narinig ko kaagad si Mama. Kausap niya si Aling Lita, isang kilalang albularyo sa amin. Narinig kong tinawas ako at isang aswang daw ang sumumpa sa akin. Hindi raw basta usog lang ang dinanas ko dahil kaya raw akong patayin ng sumpang yon. Pero hindi raw matukoy kung ano talaga ang gumawa noon sa akin. Umupo ako at sabay na napatingin sa akin sina Mama at Aling Lita. Kaagad akong tinabihan ni Mama at tinanong kung ano ang nararamdaman ko. Sinabi kong ayos na ako. Pagkatapos, sinabi ko kay Aling Lita ang tungkol sa nakakatakot na lalaking umaaligid sa bahay ni Tessa. Malaki raw ang tsansa na yun nga ang aswang na sumubok isumpa ako. Ngunit hindi pa rin siya sigurado. Wala raw kasing espesipikong mukha ang lumabas sa pagtatawas niya. Kasunod noon ay ang pagpasok ni Papa sa loob. Dala niya ang kapapatay lamang na manok. Seryoso ang mukha niyang inilapag iyon sa gilid ng lababo. Humarap siya sa amin at tumingin sa akin. Hindi na raw niya ako papayagang bumalik sa lugar ni Tessa. Mag-aral na lang daw ako at sana ang gagawa ng paraan para sa iba pa naming gastusin. Hindi raw niya mapapayagang may mangyari sa akin nang dahil sa pagkukulang niya bilang tatay. Sasagot pa sana ako nang himasin ng nanay ko ang aking likuran. Sabay sabing tama ang tatay ko. Responsibilidad daw nila ang mga kapatid ko at responsibilidad nila na makatapos kaming lahat. Kaya tumigil na raw ako sa ginagawa ko at mag-focus na lang sa pag-aaral. Nakita kong nangingilid na ang luha sa mga mata ni Mama at parang kinurot ang puso ko noon. Siguro naisip nila na hindi nila dapat iasa sa akin ang mga ganoong bagay. Hindi ko naman iniisip yun eh. Ang gusto ko lang ay makatulong sa kanila. Pero tumango na lang ako at nangakong hindi na ako babalik sa bahay ni Tessa. Ilang araw matapos ang insidenteng yun ay bumalik na ako sa university. Naisip ko doon na tawagan man lang si Tessa at sabihin hindi na ako makakapagpatuloy bilang tutor ni Lucas. Nakakahiya naman kasi kung bigla na lang akong hindi sisipot sa kanila. Subalit hindi ko na makita ang papel kung saan nakalagay ang numero ng telepono nila. Isa pa may naiwan pa akong sahod sa kanila. Sayang naman yun kung hindi ko yun makukuha. Kaya naman noong araw ding yun ay napagdesisyonan kong puntahan sila. Hindi na ako nagsabi kina Mama at Papa. Sigurado kasing magagalit lang sila at hindi ako papayagan.
Mataas pa ang araw nang bumiyahe ako papunta kina Tessa. Pero eksakto pagdating ko sa lugar nila ay bumuhos ang malakas na ulan. Nagpahatid ako sa tricycle sa mismong tapat ng bahay nila. Nagbabayad na ako noon ng isa pang tricycle ang tumigil sa harapan namin at laking tuwa ko nang makita ko si Tessa. Mabilis akong bumaba ng tricycle at binati siya. Nanlaki ang mga mata niya nang makita ko at pagkatapos ay kaagad niyang itinanong kung bakit ang tagal kong hindi nakabalik. Pero bago pa ako makasagot ay mas lumakas ang buhos ng ulan, kaya naman inayanan niya ako sa loob at doon na kami nag-usap. Pagpasok ko ay hindi ko nakita si Lucas. Nasa itaas raw ito at inatake na naman ng sakit noong umaga. Pinaupo ako ni Tessa sa sofa at pagkatapos ay pumunta siya sa kusina para kumuha ng maiinom at biskwit. Pagbalik niya ay sinabi ko na sa kanya ang nangyari sa akin noong huling gabi ko sa kanila. Ipinaliwanag ko sa kanya na ang mga magulang ko ang may nais noon at ayaw ko silang pagkalalahanin. Biglang nawala ang ngiti sa mukha ni Tessa, Sir Jupiter. Tinitigan niya ako ng matalim sabay sabing hintayin ko na lang daw si Miguel. Bumulong siya matapos yun, pero hindi ko na yun naintindihan. Tumalikod siya sa akin at mabilis siyang nagtungo sa kusina. Susunod sana ako pero sumigaw siya na doon lang ako maghintay. Yun ang unang beses na pinakitunguhan niya ako ng ganoon. Kaya naman natigilan ako at nanatili na lang sa kinauupuan ko. Lumipas ang mga oras at lalong lumakas ang buhos ng ulan. Hindi na muling bumalik si Tessa at nagsimula na akong mainip. Kaya naman tumayo ako para kumuha ng isang magazine mula sa gilid ng sofa. At habang namimili ng babasahin ay nakita ko ang isang drawing book doon. Kinuha ko yun at nakita ko doon ang pangalan ni Lucas. Umupo ako at tinignan ko ang laman noon at kinilabutan ako sa aking nakita. Kagaya ng isa niyang drawing book ay mayroong mga drawing doon ng mga putol-putol na katawan ng tao, pero ang nakakatakot ay nakasulat ang pangalan ko sa bawat parte ng katawan doon. Tinignan ko ang iba pang pahina at lalo akong nanghilakbot nang makita ang nakasulat doon. Kakainin ko si Teacher Sara at paglalaroan ko sa bibig ang mga daliri niya. Paborito ko ang daliri ng tao. Kakain ulit ako ng daliri ng tao. Paulit-ulit na nakasulat yun sa 3 magkakasunod na pahina at sa sumunod na pahina ay nakadrawing ang isang platong puno ng daliri ng tao. Biglang kumulog ng malakas at nabitawan ko ang drawing book. Sinundan yun ng biglang pagkawala ng kuryente. Napahiyaw ako. Bumalik ang kuryente at muli akong napasigaw nang makita si Miguel na nakatayo na sa gilid ko at nakatingin sa akin. Ni hindi ko naramdamang dumating siya o naglakad siya papalapit sa akin. Bigla siyang ngumiti sabay abot sa akin ng sobre. Humingi siya ng paumanhin at sinabing yun na daw ang huling sahod ko sa kanila. Dinagdagan daw niya yun pero bago raw sana ako umalis ay samahan ko muna silang kumain sa huling pagkakataon. Hindi ako kaagad umoo sa sinabi niya. Dinampot ko ang drawing book at ipinakita iyon sa kanya. Lumaki ang mga mata niya nang makita ang nasa loob noon. Kaagad siyang humingi ng paumanhin at sinabing kakausapin niya si Lucas tungkol doon. Dala lang daw yun siguro ng kondisyon ng bata. Tinanong ko siya kung ano ba talaga ang sakit ni Lucas. Tumitig siya sa akin at pagkatapos ay ngumiti. Sabay sabing huwag akong mainip. Ilang sandali na lang daw at masasagot na ang tanong kong iyon. Maya-maya ay dumating si Tessa. Nakangiti na siya sa akin na parang walang nangyari. Niyaya na niya kaming pumunta sa kusina dahil handa na raw ang mga pagkain. Pero hindi ako umalis sa kinauupuan ko. Iniwan nila ako doon at ilang sandali pa ay bumalik si Miguel dala ang isang mangkok na puno ng masarsang ulam at isang plato ng kanin. Doon na lang daw ako kumain kung ayaw ko silang kasabay.
Bigla akong nakadama ng hiya noon, Sir Jupiter, kaya naman tumayo ako at sinabing kakain na lang ako kasama nila. Ngumisi siya at pagkatapos ay tinulungan niya akong dalhin ang mga dinala niya pabalik ng hapagkainan. Pagdating ko doon ay naroon na si Lucas, pero ibang-iba ang hitsura niya. Gulo-gulo ang kanyang buhok at parang nanunuyo ang balat. Binati ko siya pero hindi niya ako pinansin. Pag-upo ko ay kaagad kong hinalukay ang mangkok ng ulam na ibinigay sa akin. Kaldereta ata yun pero napakaraming sarsa. Ngunit nang kumuha na ako doon ay bigla akong natigilan. Parang daliri kasi ng tao ang nakuha ko. Napalunok ako. Muli akong sumandok at hindi ako maaring magkamali. Mga daliri ng tao ang nakuha ng kutsara ko. 2 piraso yun at ang isa ay may singsing pa. Nabitawan ko ang kutsara at agad akong napatayo. Naramdaman kong nagsimulang manginig ang mga tuhod ko at habang nakatitig ako sa mga daliri na ngayon ay nasa lamesa na, tumawa ang mag-anak at napatingin ako sa kanila. Lahat sila ay nakatingin sa akin gamit ang itim na itim nilang mga mata. Tumayo si Lucas. Kinuha niya ang mga daliring nagkalat sa lamesa at kinain niya yun. Nakatingin siya sa akin habang ninunguya yun at dinig na dinig ko ang lagutok ng mga buto noon sa loob ng kanyang bibig. Tumayo si Miguel at pumwesto sa tabi ko. Ngumiti siya at hinawakan ako sa magkabilang balikat. Pagpasensyahan ko na lang daw si Lucas at wag daw akong mag-alala dahil palalambutin nila ng husto ang karne ko at hindi tutunog ng ganoon ang mga buto ko kapag nginuya nila ako. Inutusan niya si Tessa na kumuha ng tali at ng palakol. Hindi na raw nila patatagalin pa ang paghihirap ko. Nang marinig ko yun ay naisip kong yun na ang katapusan ko. Pero ayoko pang mamatay, lalo na sa kamay ng mga halimaw na yun. Kaya naman tinipon ko lahat ng lakas ng loob na mayroon ako. Itinulak ko si Miguel at mabilis akong tumakbo palabas ng silid kainan na yun. Dumiretso ako sa pinto ngunit nanlumo ako nang makitang nakakadena yun. Hinaltak ko yun ng ilang beses pero hindi yun natinag. Nakarinig ako ng mabagal na mga yabag papalapit sa akin at parang sumasabay ang mga yabag na yon sa malakas na kabog ng dibdib ko. Naramdaman kong tumulo ang malamig na pawis mula sa aking noo. Gusto kong tumakbo pero hindi ko alam kung saan. Narinig ko ang boses ni Miguel. Tinatawag niya ang pangalan ko at umaalingaw-ngaw sa lugar ang kalansingan ng mga susi na parang pinaglalaruan niya sa kanyang kamay. Dito na ako nagsimulang magpanik. Wala na akong matatakbuhan kapag nahuli nila ako, siguradong katapusan ko na. Nagsimulang tumulo ang luha mula sa aking mga mata at nanlambot muli ang mga tuhod ko. Hindi ko na alam ang susunod na gagawin ko noong mga oras na yon. Muling kumulog at kumitlat at pagkatapos noon ay namatay ang mga ilaw. Napasigaw ako sa gulat at muli kong sinubukang buksan ang pinto pero napaupo na lang ako sa pagkadismaya dahil walang nangyari. Nagsimula akong manalangin sa isipan ko. Yun na lang ang naisip kong gawin ng mga oras na yon at maya-maya ay nakarinig ako ng malalakas na mga kalabog. Sinabayan yon ng pagsigaw ni Miguel na parang nakikipagbuno sa kung sino. Sunod kong narinig si Tessa na nagsisisigaw. Naisip kong nag-away ang mag-asawa hanggang sa marinig ko ang malakas nilang sigaw na parang nasasaktan. Lalo akong nagsumiksik sa sulok nang maaninag ko ang isang liwanag na papalapit sa akin. Tatakbo sana ako papunta sa banyong malapit doon nang isang kamay ang tumakip sa bibig ko at hinila ako mula sa likuran. Pinatahimik niya ako. Sinabi niyang kung gusto kong makalabas doon ay huminahon ako at sumunod ako sa kanya. Nagpumiglas ako at nagawa kong makawala mula sa kanya at pagharap ko ay nanlaki ang aking mga mata nang maaninag ko kung sino yun. Siya ang galit na lalaking umaaligid sa bahay ni Tessa. Lumayo ako sa kanya pero bigla siyang nagsalita at nagpaliwanag. Nagpakilala siyang si Kaloy. Hindi raw siya ang kalaban kung hindi ang pamilyang pinagtatrabahuan ko. Aswang raw ang mga ito
pinatay raw ng pamilya ang asawa niya at pinalabas na sumama yon sa kabit nito. At naroon siya para patunayan yun at tapusin na ang pamilya ng mga aswang. Matagal na raw siyang naghihintay ng pagkakataon na makapasok doon. Eksakto na umulan ng malakas at naiwang bukas ang mga bintana sa atik. Nagulat ako sa sinabi niya. Ginusto kong malaman kung bakit niya ako tinititigan ng masama palagi at tinatakot. Pero bago pa ako makapagtanong ay ibinato niya sa akin ang isang bungkus ng mga susi. Yun daw ang mga susing hawak ni Miguel at isa raw doon ang susi ng kandadong nakalak sa kadena sa pinto. Buksan ko raw ang pinto at siya na ang bahalang lumaban kina Miguel. Pero napakarami ng mga susing yun at hindi ko alam kung makikita ko ang tamang susi bago kami makain ng mga halimaw. Pero yun na lang ang tanging paraan, kaya naman sinimulan kong subukan ang mga susi kahit na nanginginig ang aking mga kamay. Nakita kong ibinaba niya ang dalang flashlight at itinutok yun sa daanan papunta sa kusina. At maya-maya pa ay nakarinig muli kami ng mga kalabog. Hindi nagtagal ay may narinig kaming tumalsik at mula sa madilim na daan ay lumabas ang 3 nilalang na kailanman ay hindi ko pinangarap na makita. Madilim noon pero sapat na ang ilaw mula sa flashlight na dala ni Kaloy para makita ko ang tunay at kahindik-hindik na itsura ng pamilyang yun. Halos magkakamukha sila. Kulubot ang mga balat nilang nangingitim. Itim na itim ang kanilang mga mata. Mahahaba at matutulis ang kanilang mga kuko at ganoon din ang kanilang mga ngipin. At ang isa sa kanila ay mayroong mahabang buhok. Nanlambot ang binti ko nang makita sila. Nabitawan ko ang susi at dahil sa pagkataranta at dilim ay hindi ko na iyon makita. Lumusob kay Kaloy ang mga aswang pero isang wasiwas lang niya ng buntot pagi ay napaurong ang mga iyon. Sumigaw siya ng malakas at sinabi niyang bilisan ko na ang pagbukas ng pinto. Kaya naman kinapa ko sa sahig ang susi at nang makita ko ito ay kaagad kong sinubukan muli na buksan ang kandado. Nakikita ko sa gilid ng aking mga mata na patuloy si Kaloy sa paglaban sa pamilya hanggang sa pagpihit ko gamit ang isang susi ay bumukas ang kandado. Halos mapatalon ako sa tuwa noon. Kaagad ko yung tinanggal at hinila ko ang kadena at pagkatapos ay binuksan ko ang pinto. Dahan-dahang umatras si Kaloy at nang makalapit siya sa akin ay biglang tumalong palusob ang pamilyang aswang. Umalingaw-ngaw sa bahay nila ang napakalakas nilang pag-ungol. Dumukot si Kaloy sa kanyang bulsa at mula doon ay kinuha niya ang 2 supot na puno ng asin. Binutas niya yon at mabilis na iwinasiwa sa mukha ng papalusob na mga aswang. Napatigil ang mga iyon at nagsimulang umungol sa sakit habang umuusok ang mga katawan. Dumukot muli si Kaloy sa kabilang bulsa. Meron uli doong 2 supot ng asin at muli niya iyong isinaboy sa pamilya. Lalong nagsumigaw sa sakit ang mga ito. Itinulak na ako ni Kaloy palabas ng bahay. Dinampot niya ang kadena at kandado. Pagkatapos ay inilak niya ang bahay gamit yun. Tumakbo na ako papunta sa gate. Napakalakas pa rin talaga ng ulan at walang senyales na titigil yun. Bukas ang gate at nakalabas kaming 2. Hindi na ako lumingon hanggang sa makarating kami sa baba ng lugar na yon. Doon na ako natumba. Inalalayan ako ni Kaloy. Itinayo niya ako at dinala sa pinakamalapit na police station. Pagdating namin doon ay nagulat ang mga pulis. Kaagad nila kaming inalalayan at tinanong kung ano ang nangyari. Sinabi ko sa kanila ang lahat, pero lahat sila ay tinawanan lang ako. Sinabi naman ni Kaloy na kung gusto nila ay puntahan na lang nila ang bahay na tinutukoy namin. Pero dahil sa sobrang lakas ng ulan ay ipinagpabukas na iyon ng mga pulis. Binigyan na lang nila kami ng mga damit at hinayaang doon magpalipas ng gabi. Muli nila kaming tinanong pero nang sumagot kami ay napailing na lamang sila. Madaling araw pa lang ay tumigil na ang ulan. Aalis na sana kami para puntahan ang bahay ni Tessa nang makarinig kami ng mga bumbero. Pagkatapos ay nakatanggap sila ng tawag na may nasusunog na bahay. Tinanong ko kung saan iyon at sinabi nilang sa may kakahuyan kung saan nagtatago ang mga magnanakaw. Tumayo si Kaloy at sinabing yun ang bahay na pinapapuntahan namin
Kaya naman nagmadali na rin ang mga pulis at isinama nila kami nang rumisponde sila doon. Pero huli na ang lahat. Pagdating namin doon, natupok na ang bahay at nakabagsak na ang ikalawang palapag nito. Narinig namin sa isang saksi doon na nasunog ang bahay noong madaling araw kahit umuulan. Inimbestigahan ng mga pulis at bumbero ang bahay nang maapula ang apoy, pero wala ni isang bangkay ang nakita doon. Muli kaming kinausap ng mga pulis pero hindi nagbago ang mga sinabi namin ni Kaloy. Pinauwi na lang nila kami pagkatapos noon. Inihatid ako ng mga pulis sa amin at si Kaloy ay bigla na lang naglaho. Hindi man lang ako nakahingi ng tawad at pasasalamat sa kanya. At hindi ko man lang naitanong ang totoong kwento niya. Sabi ng pulis magnanakaw raw si Kaloy, kaya tumakas na lang ito bigla. Pero hindi ako naniwala doon. Hindi siya magtatagal sa istasyon ng pulis kung totoong magnanakaw siya. Lumipas na lang ang mga araw, linggo, buwan at taon. Narito na ako sa Maynila. Ngunit sa tuwi-tuwi na ay bumabalik sa isipan ko ang mga pangyayaring yun. Nag-iba ang tingin ko sa mundong kinagisnan ko. At palagi akong napapatanong kung nasaan na si Lucas at ang mga magulang nito. Salamat sa channel ninyo, Sir Jupiter, na ilabas ko ang kwentong ito na bukod sa akin ay si Kaloy lang ang may alam. Hindi kasi naniniwala ang asawa ko sa mga aswang at ganoon din ang mga anak ko. Kaya naman masaya ako na nakahanap ako ng channel na pakikinggan ang ganitong uri ng mga kwento. Hanggang dito na lang, Sir Jupiter. Mag-iingat tayo palagi. Hindi natin alam. Baka nasa tabi-tabi na lang natin ang pamilyang iyon ng mga aswang. Baka bukas makalawa, ikaw na ang susunod na uulamin nila.